Alimukoy! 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 Yatis ning anak ka, oy. Nawa magkalito sa balay. Sukad lang akong gistoryahan nga di na ko palaagon. Kinahanglan ako sa gibawalan nga din ako gusto makikita pa katong imong uyab nga. Sino sa tong uyaban niya ay. Pwede mo pagkabatian daw. Nya, sukad nga ako sa istoryahan. Ngon ang magtingog-tingog. Murag nahiubos na ko, murag nasuko. Nalipat lang yung gamay ito sa balay. Nawa ni tawhana. Ay ko yung nanainlab sa atong bayhana kato iyang uyab. Sus naku, tao na Limukoy. Kung ako'y papili o no, ako yung anak si Limukoy. Bisa turong 45 anyos na siya. Bahala lang mo ulit taong guwang to sa iya. Sa maoto yung mauyab nga. Muram to ito kumot spongkol na ako kato yung uyab. Kinahanglang ako ng pangitaon sa Limukoy. Okay. Nagduda ko. Base niya noon nakikita sa ito siya balik sa ito yung uyab. Buto na di medyo kumugasto kung maoto yung makadayon. Kung maoto yung makadayon, why amahan ni mo ang Limukoy? Nga mukuyog ni mo nga to sa simbahan. Why amahan ni mo? Mupakita kung magbinyo mo itong bayana. Mga nang kinala mapugnan ko na sa Limukoy. Lisod sa guning tao kung karoon pa sa guning higog magod. Karoon pa sa katilog babay. Karoon pa sa kahimamat o babay. So parang ako di ito may spilling na nga siyang uyab. Kung musupak-supak nga sa Limukoy ako. Kaya ako di nyo ko gusto nga maoto yung masawa. Pero iya guys, sa pako na akong balaod. Anhe na gini maabot ang panahon. Nga magkontra yun ang anak ko ang amahan. Total katungod ako nga mupugong niya. Kaya amahan ko. Kung hibawan man na nga maol na niya pangasaon, may pawalan ako sa gipanganak. Limukoy!